Okay, so nandito tayo sa Vista Mall. May bazaar kasi pala dito. So, tinignan na natin. Ang daming mga items from t-shirt, printing, bags, sombrero, mga damit, pagkain, cellphone, ang tawag dito, accessories, mga headbands, earrings, bracelets, mga ganon. So, madami. So, kung ikaw may negosyo, so, hanap ka ng bazaar, diba? So, yan. Normally, pag naka-announce naman yan sa mga malls, maraming pumupunta, diba? So, kahit na magbabayad ka, siyempre sa pwesto, tapos medyo mababa ang price, pero okay lang din kasi babawi ka na lang sa bulk, diba? Tsaka sa tagal, like to, nag-start sila noong September 23, 13 hanggang 26, 13, 14, 15, 16, 17. May 10 days, parang gano'n. 13 days, hindi ma-minus nito. So, yan o, mga ano. So, sa lahat mga may negosyo, you want to start your own, o nag-start ka na ng negosyo mo, hanap ka ng bazaar. Okay? So that you can promote your own brand. Kanina may mga nakita tayong brand dito. And you can start your own. Ano ba you can start? May negosyo na nga. Isa sa mga lugar na pwedeng puntahan ng mga produkto mo. Okay? Kaya nga, di ba sabi minsan, kahit wala kang, ito sa solution, kung wala kang physical store, hanap ka ng bazaar, kahit once a month, so, lalagay mo din yung products mo, so, pwede na, di ba? So, yan ang tip sa lahat ng mga may products kung paano mo ibebenta. Find your bazaar sa lahat ng mga walang physical store, okay? So, bukod sa bazaar, pwede naman yan sa mga bargain, di ba, sa mga iba't ibang lugar, okay? Okay, so, sige. So, tapos na rin tayo kasi nag-meeting tayo ngayon. Sunday meeting, no? Sunday meeting talaga. Dok, di ka nagpapahinga ng Sunday. After natin yung church. Kasi, ito na yung time before this meeting. 1 hour lang naman. Then, mamaya, magbablog naman tayo eh. Papamassage na rin tayo. So, Rani, see you, Rani. Okay, so, mga Gilibers. Katatapos natin mag-meeting ng mga bagay-bagay. So, nandito tayo sa Vista Mall. Ano pala ngayon? Bazaar. So, ano ba yung bazaar? Sir, ano ang bazaar? Ano ibig sabihin ng bazaar? Parang Magtinda ka ng mga, products mo, no? So, ito yung, isa sa mga parang siguro to sell your product is to join a bazaar. So, kagaya ito. Hikaw. Kaya mo daw mga about dress, besta,